Pwede nga bang mag-apply ng emergency loan kung sakaling meron kang existing calamity loan? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Nag-apply ako ng emergency loan dito sa SSS. Yun nga lang, nagkakaroon ako ng error na pwede lang pala akong mag-renew ng loan, which is yung emergency loan nga or pwedeng calamity loan after Feb 2026 pa. Nung chinek ko yung dati kong calamity loan, fully paid na ito. Ito yung dati kong loan, nabayaran ko rin naman siya on time. Yun nga lang, meron palang provision na dapat mag-renew ka ng loan or pwede ka ulit mag-loan after 6 months nung dati mong calamity loan. Yan ay kung hindi past due yung loan mo. May pagkakataon kasi na kung sakaling yung calamity loan mo dati, halimbawa tapos na nga siya, nabayaran mo na and lumipas na rin yung 6 months, pero nagkaroon ka ng delay sa payment, possible pa rin magkaroon ng epekto yan sa renewal ng loan mo. So, pag-usapan natin yung sa renewal ng loan dito sa SSS Emergency Loan. Unang-una, kung sakaling meron kang existing loan, dapat hindi siya past due. Yung last 3 amortizations nun ay nabayaran din on time. At dapat magkaiba siyang type ng proclamation. Ibig sabihin, magkaiba yung dahilan kung bakit nadeklara yung state of calamity na yon. At katulad nga na sinabi dito sa pinakababa, this loan renewal policy shall likewise apply to the renewal of loans granted prior to the effectivity of this circular. So kung ano man yung rules about sa renewal sa calamity loan, mag-a-apply din siya dito. That's why hintayin pa natin yung 6 months matapos kung sakaling meron na tayong naging loan sa SSS kahit fully paid pa yan. At mas lalong magtatagal pa or mag-extend pa ng additional 3 months just in case na nagkaroon ng delay sa last 3 amortization. Idagdag na rin natin na may mga qualified pagdating dito. Dapat meron ka ng 36 monthly contribution sa SSS at yung 6 na yon ay nangyari in the last 12 months. Also, dapat pare-pareho yung category ng contribution. Halimbawa, kung bigla ka nagpalit from employed to voluntary, dapat meron kang 6 monthly contribution ng voluntary. Ganon din for self-employed, for non-working spouse, or OFW. Basta yung last 6 monthly contribution ay dapat pare-pareho yung membership category niya. Dapat din updated yung payment contribution kung sakaling employed, maging yung sa mga loan remittances or yung pagbayad sa loan, updated din siya. At may iba pang nakalagay dito na dapat resident of the Philippines at merong local home address sa SSS record ninyo. Dito kasi sa SSS online account, sa member details, makikita kung ano nga ba yung nakadeclare na address. Napakadali kung sakaling meron kang online account, makikita mo na agad yung record mo kung updated ba or tama. Also, dapat wala ka pa nakukuhang final benefit. Ano ibig sabihin nun? Hindi ka pa nakakakuha ng pensyon or total disability. Pero kung sakali na, especially for total disability, ay na-stop to dahil nga bumalik ka na sa pagkatrabaho, pwede ka ulit maging eligible for this calamity loan or emergency loan. Idagdag na rin natin na dapat ay hindi ka pa 65 years old and above. At katulad ng sabi natin kanina, walang past due, walang outstanding na loan. At higit sa lahat ay hindi ka pa nadidisqualify sa SSS dahil may record ng pandaraya or fraud. Also updated din yung contact information at meron kang DAIM or bank account na naka-enroll dito sa SSS. Ano yung halimbawa ng bank accounts na yon? Pag pumunta kayo sa services, disbursement account, i-check natin to and then proceed, may makikita kayong bank account dito sa gilid. At pwede kayong mag-enroll ng bank account, pipiliin nyo lang dito kung anong meron kayong account. Halimbawa, meron kayong BDO, BPI, ilalagay nyo lang dito yung account number. And then mag-proceed na sa mga next step para makapag-enroll ng bank account or disbursement account. Kung sakaling mag-apply nga kayo ng loans, emergency loan, calamity, or iba pang loan dito sa SSS or mga benepisyo natin. And bottom line, kung sakaling may tanong kayo na ang daming kailangan tandaan, ang daming kailangan isipin, mas maganda na mag-login na lang kayo sa SSS online account ninyo. Kasi pag nag-apply kayo ng loans, calamity, emergency, sasabihin naman sa inyo kung ano yung dapat inyong gawin. Katulad sa akin, kailangan maghintay. For this case, kailangan din maghintay. Also, may mga pagkakataon na kailangan i-check with the employer mo or sa boss mo para i-certify nga naman yung mga contribution mo. For other cases naman, katulad nito, ang kailangan lang gawin ay i-update yung record niya kasi nga walang nakalagay na phone number sa record at kailangan din i-update sa tamang format yung address niya.
Kapag ganito, madali na lang, pumunta lang sa SSS branch para ipa-update yung record. Pero for other cases, kailangan maghintay ng renewal ng loan nila. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos. Bye-bye!